Angkol! Tagol! Tita Tanya Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Angkol! Tagol! And Tita Tanya Chinita. Mas gusto ng parents ko ang ex-girlfriend ko. Feel good morning po sa lahat ng mga suki na nakikinig sa mga radyo at nanonood na rin sa kanilang mga radyo tuwing sasapit ang programang Mga katas ng nakalipas. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Nathan mula po sa Marikina City. Sisimulan ko po itong katas ng aking nakalipas nung naging girlfriend ko po si Mika. Simula grade 10 o 4th year high school ay naging kami po hanggang sa bakasyon ng 3rd year college. Malapit na po kaming gagraduate noon. Kaso nga po, nag-iba si Mika. Kung kailan malapit na kaming makagraduate ang Tita, saka naman ako iniwan ni Mika. Wala pong third party involved. Kaya dun po talaga ako nagtaka. Parehas po na first love namin ang isa't isa. At dito na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Babe, Ulit-ulit tayo? babe, baka yung pag-usapan natin, babe. Baka mainit lang ang ulo mo. Tigilan mo na ako pa ulit-ulit tayo. Ayoko na. Ano ba kasing ginawa ko? Wala naman akong ginawang kasalanan. Ayun nga nakaka-boring pag walang ginagawang kasalanan. Ganun ba yun? Ang boring po maging jowa. Tsaka, Ang tagalan natin ngayon ka pa. oo, yun Give nga up? Parang walang nangyayari. Alam mo yun, walang progress. Stagnant na lang tong relationship natin. Ayoko nang ganun. Alam mo naman ako, napaka-extrovert ko. Gusto ko yung adventurous na relationship. At tsaka, Nathan, marami pa akong gustong explore sa life at hindi na kita nakikitang kasama sa pag-explore ko. Kaya pasensya ka na. Ang kulit mo, ano? Tama na, hindi mo na ako Ano naman gawin sa akin to? Mahal na mahal kita. Ikaw yung first love ko, di ba? Alam mo yun.
Importante ba ang pagiging first love ng isa't isa? Hindi! Hindi importante yun! Ang importante! Ang importante! May thrill! Exciting! May spice ang relationship. Wala eh. Lagi ka na lang loyal. Walang iba. Mika, ganun talaga ako eh. And Ano na lang sasabihin ng magulang ko, ng magulang mo, magulang natin, ng pamilya natin? Wala akong pakisasabihin nila. Importante yung nararamdaman ko. Oo na, selfish ako kung selfish. Importante sa akin yung mga pangarap ko, yung pag-explore ko, yung self-improvement ko. Gusto ko mag-improve sa sarili ko at gusto ko pa ma-explore ang mundo at hindi sige. ka kasama doon. Ayoko na. Sige, at gagawin ko ano bang adjustment na kailangan kong gawin. Please Gusto mo naman. talaga makatulong para maging maayos to? Oo. Gusto mo mag-adjust? Oo naman. Huwag ka nang magpakita sa akin. Yun ang pinakamagandang regalo mong ibibigay sa akin. Ayoko na. Ang kulit mo, ah. Ang kulit mo. Mika naman, please. Luluhod ako dito, Mika, please. Wala nang magagawa yung pagluhod Ayan na, mo. lumuhod na ako. Please. Ayoko. Ngayon luluhod ka. Dati ako yung lumuluhod. Ayaw mo. Mika. Good boy. Ganito talaga ako eh. Please, Mika. Mika. Stop it! Stop it! Like a road that never ends. Nasaktan po ako, Uncle Tita, dahil po first love ko po si Mika. Sa lahat ng first siya po. Kahit mga kaibigan, kakilala at pamilya po namin, nag-iisip na kami na po talaga magkakatuluyan. Pero ganun ho talaga eh. Bigla na lang po siyang na-fall out. Wala naman pong third party. Kahit anong pagmamakaawa ang gagawin ko, ang kulatita, ayaw niya. Ayaw niya. Kaya tumigil na rin po ako. Napagod na rin po ako sa panunuyo kay Mika. Kinakailangan kong mag-move on at mag-concentrate para po makagraduate. Yun na lang po ang aking konsentrasyon. Sa awa ng Diyos, nakilala ko ang isang irregular student, naging kaklase ko po sa isang subject, si Love. Maganda po siya. Single mom. Bata pa lang po ay nagkaanak na si Love. Pero pinagpatuloy niya pa rin ang kanyang pag-aaral matapos siyang manganak. Kaya niligawan ko po siya. Love, halika, kain ka. Ayan, nag-order ko ng fries, yung sour cream flavor. Yun yung paborito mo, di ba? Sabi mo, tapos double cheeseburger. Yan. Tataba ako niyan, love. Okay lang. Mahal mo. Kahit tataba ako niyan. Baka ayawan mo na ako pag mataba na ako. Maliligaw ba ako sa'yo kung hindi kita gusto? Tsaka, Oo naman. Baka gusto mo makatikim. Yan yung ginawa sa akin ng tatay ng anak ko eh. Kahit di ako gusto lang makatikim. Yun, ganun ba niligawan tingin mo ako. sa akin? Wala na akong tiwala, sorry. Pasensya ka na kahit bata pa ako, ganito na yung tingin ko sa mundo kasi nga, ito, batang ina. Batang ina. Takot ka ba? Hindi ako takot, more on trauma na. At medyo alam ko na yung mga galawan ng mga fuckboys. Pasensya ka na. Sila yun, hindi ako yun. Doon ako sa Playboy. Pero sige, Wala nang ganyan ngayon. papatunayan ko sa'yo.
Ano? Papakilala kita sa mga magulang ko. Single mom ako baka. So, wala akong pakialam. Papakilala kita. Gusto kong patunayan sa'yo na mahal baka kita. hindi mo tunay na Love. magulang yan. Kinuha mo lang para dito. Shh! Huwag ka na magsalita. Isasama kita sa amin. Okay? Sure ka? I was alone not long ago without a love. Pa, pakilala ko po sa inyo si Love. Pa. Oy, Love. Hello po, bless po. Oy, yung pakagandang bata Bless naman po, ito. Tito and tita. Salamat Darling, po. parang ikaw nung kabataan, maganda at sexy din, Mas no? maganda ako dyan, animal ka. Darling. Yeah. Iha, teka lang. Wag ka munang umupo sa sa sofa namin. Pa namin, dry clean namin yan. Baka madumihan. Ay, pasensya na po. Teka, Ito ba yung... anong ipelido mo? Gusto mo namin malaman kung Ma, dayo ka lang ba dito? Hindi, gusto lang namin ma-interview. nagkaklase kami sa isang subject. Ito yung sinabi ko sa iyo na, single mom. What? What? Kala ko si ano na Hindi naman tayo sabay eh. sige. Tingin ko nga yung bibig mo. 1, 2, 3. Ano? O basta yun, nagulat kami. Anak Ito pala naman. yun. Anak naman. Di ba, bali yung 4 yung pinagpipilian mo. Bakit ito ang dinala mo dito? Wala akong ibang nililigawan. Baka sabihin ni Love na nililigaw ko sa iba. Di ba, namimili ka. Ayaw namin ng isa lang ang nililigawan mo. Dapat Dapat may roster ka ng nililigawan. Rooster yung tugtugaok, ganun. Rooster yun. Parehas Roster, lang yan. yung pwede mong paikot-ikutin. Rooster, parehas lang yan. Line up na mga nililigawan. Tsaka, please, may bisita ako. Alam namin, pero gusto lang naming gusto malaman niya na derechahan tayo dito, hindi tayo na mamlastikan dito. Ay, totoo yan. Ayaw namin sa iyo, ayaw namin sa misabit na, Diyos ko, buy one, take one. Anak Nathan! Diyos ko, hindi ka rin namin pinag-aral ng mabuti at ginapang sa buhay para magkaroon lang ng sabit yung jowa mo. Ma, ano bang masama kung single mom siya? Masama! Oo Masama! Dapat yung May anak na yan sa iba! Sino bang gusto mo, darling? Gusto ko si Mikmik. Yun. Mika ba yun? Si Mikmik. Yun. Ang Kasi- pangalan niya, Lablab. Ba't mahilig ka sa inuulit na pangalan? Oo nga. Joy. Sino yun? Nagmana sa akin. Di ko sabihin meron ako isang lutlot. Iba pala yung Yan ka. Yung si Mikmik, dalaga. Maganda. Kilala na natin. At Matagal saka, na kayo. Ano bang, kinukuhang kurso nun ngayon? Maganda. Basta ang kurso niya, Bachelor of Arts. Bachelor. Bakit hindi na lang yun? Balikan mo na lang kasi. Pagpursige ka. Pa, pwede ba? May bisita po ako. Grabe naman po kayo. Huwag naman ganyan. po kayo kung ganito lang ako. Uwi na ako, Nate. Uwi na ako. Pasensya ka na, hatid kita. Ay, talagang dapat umuwi ka kasi walang lugar sa bahay na ito yung may mga sabit. Ano ba, Nathan? Magising ka nga. Itong batang ito, yung si Mika ang piliin mo. Maganda, walang sabit. Ayun, si Angel. Mika. Ano ba yung disgrasyada? Gusto mo magdungis ang lahi natin? Ma! I'm very sorry. Pero huwag kang mag-alala. Mag-sorry, totoo naman Pagka-graduate, hindi. Pag nagka-graduate tayo, pagka-graduate mo, pagka-graduate ko, pakakasalan kita. Huwag na, Nathan. Hindi. Totoo yung sinasabi ko, pakakasalan kita. Gusto ko patunayan sa'yo, mahal na mahal kita. Wag na. Hindi ako karapat-dapat sa'yo. Ano hindi karapat-dapat? Kung meron hindi karapat-dapat, yung ex ko na yun, wala na kami nun. Doon ka na lang. Ay, Mika, yun ang gusto ng parents mo. Huwag mong suwayin yung magulang mo para sa akin. Ano ka ba?
Disgrasyada ako! Single mom ako! Wala akong pakialam dahil mahal kita. May paki ako! Dahil mahal nga kita! Kaya sundin mo yung magulang mo! Hindi. Sinunod ko naman sila. Pero this time susundin ko yung puso ko dahil mahal kita. Mag-isip ka mabuti na ito sa sinasabi mo. Mag-isip ka. Mag-isip ka. Tagal ko na pinag-iisipan to. Makakasal lang kita. Pag magka-graduate tayo, mahal na mahal kita, love. Pakatandaan mo yan. Ang sakit sa puso mo. Really sorry. I'd rather know if you have turned the page. Diyos ko! Nagsasabu ka yata ang bata ka! Nag-adik-adik ka ba? Adik-adik ka ba? Ano ba tinitira mo? Papakasalan mo pa yung sinabi ko. disgrasyadang yon! Makakasalan ko talaga siya dahil mahal ko po siya. Eh, hindi kami pipirma sa marriage contract mo! Sige po, wala naman po problema. Ay, di kayo makakasal! Ngayon lang naman eh. Hayaan nyo na kami magpakasal. Hayaan nyo na, wala na akong magagawa doon kay Mika. Ayaw na niya sa akin. Kulang ang panliligaw mo! Kulang! Hindi na para ipagsiksikan ko pa sarili sa kanya, ma. Ganun lang yun. Please, sana Nababalo naman. na talaga, Kanor. Kausapin mo Ano nga ba yung yan? anak mo, Ano bang- aatakihin ako dyan. Nangyari sa'yo, bata ka, ha? Hindi ka natuto. Hindi ka tumulad sa akin. Ha? Tama, ang tatay mo mabilis nakaka-move on yan pag sinabi ng lolo niya. Dati, hiwalayan agad. Eh, ako ang napili ng mga magulang niya. Gayahin mo ang mga lolo't lola mo. Nasunod! Ayaw man po ng aking mga magulang kay Love. Ngunit tinuloy ko pa rin po. Pagka-graduate po namin, isang simpleng seremonya lang po ng kasal. At pagkatapos nun, nagpursigi kami at nag-apply for Canada. At sa awa ng Diyos, ang kulatita ay umasa po kami. Kaya nag-abroad po kami sa Alberta, Canada at doon na nagsimula ng panibagong buhay. Sinama po namin ang anak ni Love na tinuring ko na rin pong tunay na anak. Makalipas ang ilang taon, somehow naka-establish na rin po kami sa Canada at nagkaroon kami ng sariling anak ni Love. Dahil doon, nagbakasyon po kami sa Pilipinas. Ma, ano po? Pa? Ay. Medyo mahina na yung pandinig namin eh. Kaya, lakasan. Oy, matanda lang tayo. Hindi tayo may something. Pasensya ka na sa ama mo. Nag-ulyanin na. Bumalik sa pagkabata. Bumalik siya Ma. sa nursery. Ma, ito pala yung si Jinjin yung Hello? panganay namin. Hi, Granny! Hi! Granny Goose! At saka yung baby namin. Mahal, lapit mo si baby. Hello po, bless kayo kila lolo't lola. Bless po! Lola, tanggap niyo na ba kami? Kasi kung hindi, di namin kayo papasalubungan galing Canada. Ano daw, Mama? Anong subtitle ng sinasabi ni Lolo? Sabi ng anak, lolo- sabi ni Lolo, tanggap na daw. Eh, pasensya na kayo. Kami hindi karapat-dapat na mga magulang dahil malupit kami sa inyo. Eh, dahil yan kay Kanor, siya kasi nagsabi sa... Si Kanor ang pasimuno. Ayan, dahil nakakarma
mo, lawitan dila. Yan, nakarma yan. Dapat di ako nakikinig dyan eh. Pa, okay na yun. Okay na. Nagkasakit na nga si Papa, gaganyanin mo pa. Naintindihan ko po Oo. kayo. Lola na, buti na lang. Naiintindihan ka namin. Kasi matatanda na kayo, onti na lang po kayo sa Earth. Kaya okay lang yun, tsaka mamanahin din namin tong bahay nyo. O, pag di kayo mabait sa amin, di namin ito iaalagaan, yung ancestral house. Sama, Pa. Eto, Napakatalino naman ang apo ko, mana, sa akin, mana. salamat naman ako at napaayos itong bahay, yung mga pinadala kong pera, kaya masaya kami, man. na kayo. Naging maayos na tayo. Salamat po, tanggap nyo na ako. Payakap po. Mahal. Ay, pasensya ka na. Mahal, tanggap na. I love you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayan, good morning! Welcome to Sabi ng friend ko!